Mga kababayan, dito na naman po tayo. Pag-usapan natin itong, alam niyo, mga kababayan, dami ng mga nangyayari sa atin. Ano, ang gulo, kumbaga. Pero sana ay wag tayong magpapadistract kasi siguro, sabi ng iba ay maraming mga distraction or diversionary tactic, mga kababayan. Pero sa palagay ko po, itong flood control issues ay hindi po mawawala. Hindi po mawawala ito. Malaking issue po ito malaking problema. So, ewan ko kung anong mangyayari para ma-distract tayo dito sa flood control. Wala na siguro. Kaya nga, di ba, nag-iikot si Bongbong Marcos. Mahirap nang kalimutan to Pero marami po talagang gulo sa bansa natin. But anyway, ang hindi po natin dapat kalimutan din ay yung mga, sino po ba yung mga miyembro? Yung mga miyembro na nasa loob po o na kumbaga, nag-decide ng marami nating mga pondo. Yung pong mga miyembro ng small committee. Ayan po, sinabi na kung sino-sino sila. At kilalang-kilala po natin. So, tanong ko po, bakit ayaw nilang ipakita yung report nila? Bakit kumbaga parang itinatago na lang nila? At wala na pong ibang nagtatanong dito. Walang media, walang sino man. Kahit alam po natin na maraming kumbaga na nag-move ang pondo dito. Papanoorin po natin ang explanation po dito. In-interview kasi itong si... by the way, bakit si Tubit Yangko lang nagtatanong tungkol doon? Ito pala, itong miyembro po ng small committee na to ay mga congressmen. Yung dalawa hindi na yata na-elect or tapos na, nag-graduate na sila. Or yung dalawa naman, nandyan pa rin. So bakit walang nagtatanong dito? Mukhang malaking pondo po ang kumbaga, nag-ikot-ikot dito. Sabi naman po ni Congressman Tiangco, hindi naman po lahat ng naamyendahan dito sa small committee na to ay lahat bawal or lahat mali. Pero maraming nilabag na rule. Yun na nga lamang po na hindi nila pagpapakita. Pangalawa, kumbaga, yung hindi nila in-archive. So, at habang hinahanap niya, walang makapagpakita. Why, mga kababayan? Bakit hindi, parang ito baliwala na lang sa atin? Hindi po ba ito ang nagiging dahilan kung bakit paulit-ulit po na ang mga taong korap, na yung mga taong gustong gumawa ng mali, ay uulit-ulitin because nga po, they are now banking on this kind of reaction. Walang magtatanong. Diba? Panoorin po natin to. At para malaman natin kung sino-sino at bakit ayaw ninyong ipakita, bakit parang nagtatago kayo, di ba? Ito po siya. Sana mag-play. Budget is that instead na lahat ng individual amendments ay ipapasok bago aprobahan on second reading, i-approve muna namin on second reading, tapos yung small committee ng 4 na tao, may kapangyarihan sila na palitan kung ano yung in-approve namin on second reading. So the small committee comes in after the second... For the budget only. So balik na tayo sa budget. Ang nangyayari... Kung hindi ko pa po nasasabi, interview po ito, I think maybe a week ago. Pero, kailangan natin balikan. Kaya nga tinatanong ko, bakit siya lang ang nagtatanong? Bali wala na lang sa atin to? Na alam natin parang, ba't niyo tinago? Anong dahilan niyo itinatago niyo? Anong dahilan ninyo hindi niyo in-archive? Baka may mga, di ba? Pakinggan po natin sila. Budget, after the second hearing, tama ho ba? Second reading. Sorry.
first reading, tapos second reading, tapos biglang papasok si small committee. Binigyan kasi namin ng kapangyarihan, bago i-approve on second reading, binigyan ng kapangyarihan yung small committee na tanggapin yung individual amendments at baguhin. Parang binigyan sila ng blanket authority. And that was wrong. Tama. Pero hindi lang ito nagsimula sa 2025. Pero ang natatandaan ko, yung 4 na lang na natira doon sa small committee, 2025 lang yan. Dati malaki ng konti yung small committee. And baka sasabihin ng So ibang naging smaller committee ng 2025. So baka, at ang chairman nga ng small committee is si Hindi kayo nagtataka. Malaki-laki pala itong committee na to noon. Nangyari lang na lumiit ngayong 2025. At ngayong 2025, ang maraming bagang anomalyang nangyari sa pundo. So, pero walang nagtatanong. Parang, baliwala na sa atin yan, nangyari na yan. Yan ang dahilan kung bakit paulit-ulit na ginagawa kung ano man yung nalabag na roles nila. Kasi ganito nga. Parang, hindi man tayo naapektuhan. Ganun ba yun? Tapos magtataka tayo kung bakit paulit-ulit nilang ginagawa. Di ba? Mansaldi ko. Yes. So baka sabihin ng ibang tao, bakit ngayon ko lang question? Hindi, you can check my congressional records, you can check the archives. 2022 HGAB, in the year 2011, I questioned the process. 2014 HGAB, in the year 2013, I questioned the process. 2015 HGAB, in the year 2014, I questioned the process also. So you've Tapos been- napagod na ako, huminto na ako kasi independent na ako, matatalo lang naman ako sa botohan. Kaya lang naman ako nagkaroon ng pag-asa ngayon. Kasi it's the first time na presidente ang nagsasabi, baguhin niyo yung proseso ng budget. So sa budget, first reading, tapos second reading, tapos nagkaroon ng small committee. Yes. Ngayon, tatanggalin na po si small committee. Yes, I mean that is the good thing that came out of it. Okay. No? Nung Kasi lumalabas sobrang makapangyarihan si small committee. hindi lang sobrang makapangyarihan, hindi nga transparent, wala nga records. Yeah. Ibig sabihin, the small committee, it appears to us, outsiders, is that they can do whatever they Yes. want dun sa small committee. Diba? Hence, dahil nangyari yan last year, ito yung hinihingi nyo, yung minutes, o yung sino, Yes. anong nangyari Di ba after second may reading? sinabi si Senator Ping na napaka-importante, yun ang tinutukoy ko dito. Sino yung proponent? Okay, we're gonna go to that though, para lang sequential tayo. So, you want a copy of you want all members of Congress to be furnished a copy Sino yung proponent at anong ginagawa ng proponent? Pakinggan ninyo kung gaano katuso ang proponent pala. of the Diba? amendments made tama Yes. ba by the small committee? Although hindi During naman the yata budget lahat. deliberations for No, during the After. budget process, but after the second reading. after the second reading. Nung Kasi pumasok na si doon sa small third committee. reading, Pinky, wala na pwedeng baguhin doon. Ang pwede mong baguhin doon, period, comma, wrong spelling, wrong spelling. Numero, wala na. Ganon. Wala na Magnipiso. Wala na pwedeng baguhin doon. Okay. So, parang kasado na siya pagkatapos ng small committee, Oo, right? wala ka na magagawa, That's what diba? it appears. So, do you have a copy? Wala. So, ibig sabihin, wala. So, okay, since wala, isa lang pupuntahan natin dito. Si Congressman Saldico, One. wala kang pwede magpaliwanag kung ano yung nangyari doon sa small committee noong 2025. Pero 4 po sila, hindi ho ba, sabi mo? O tama, pero ibig sabihin, dalian na natin. Di ba? Yung chairman, imposibleng hindi niya alam. Di ba? Ayan, sinabi na. Number 1, chairman ng small committee, Saldico. May 3 pa. Sasabihin din Yes, niya. meron iba doon sa 3 pang membro na magbo-volunteer na sila magsasabi. So who were the other 3? Senior Vice Chairman of the Committee on Appropriations at the time, Tela Kimbo, Okay. tapos Majority Leader at the time, Manix Dalipe, Right. and Minority Leader, Libanan? Libanan. Yes, Nonoy Libanan. So you still have Congressman Libanan there as minority leader. He's still Yes. there? Yeah, but No, I'm just saying, Yes, right he now, is, he is. among Even Saldi's still there. among the 4 that you mentioned, Congressman Before, si Libanan po, mga kababayan, ay, party list, 4-piece party list na wala naman pong kinalaman doon sa Republic Act, ano ba yun? Act 11310 na 4-piece. Wala siyang kinalaman doon. Iba po yung 4-piece niya. Pero, ang ano dito kay Libanan, ay siya po yung nagsasabi na, bigyan natin ng special power itong si presidente. Hindi para daw po maayos ang flood control sa ating bansa. Paano? Ang nasabi lang, ang nabanggit lang ay para ma-realign ang pondo.
'Di ba? Ba't yun ang ano ni ba't yun ang napuntahan nila? Bakit yun ang gusto nilang gawin? Para saan? Ang special power, libanan. 'Di ba? Ikaw, 'di ba? Kasama ka pala. 4 pala kayo dyan. Kayo pala. Nandyan pa si Libanan. Nandyan pa si Saldico. Pero walang nagsasalita. Ilang beses na pong hinahanap yung committee report. Walang nagsasalita. 2 pa silang nandyan. Sana ito ay mapansin din kasi parang malaking pera ang, di ba? Saldico is still a congressman. Yes. Congressman Libanan still a congressman. Yes. Manix Delipe, no. No. And Sela Kimbo, no. No. Nandun pa po yung dalawa. Yes. What do you plan to do? Do you can Congress ask them, call them? And No, Congress, the leadership of Congress should call them. Yeah. Di ba? Should call them. Will they? I don't know. I'm not in part of the leadership, di ba? Independent Yun na nga. ako eh. So, what if hindi mo po makuha yung sagot dito o yung hinihingin yung dokumento na wala ng dokumento? In Hindi ko fact, sabi maintindihan mo, bakit hindi nila gagawin, di ba? Kasi ang daming violation sa rules namin eh. Doon sa rules namin, lahat ng records ng committee, 7 days after ma-approve yung bill, dapat nasa archives, or 15 days after mag-end yung session namin, dapat nasa archives. So wala sa archives yung ano. Eh di ba yung explanation of vote ko nga, 2011, nandun sa archives eh. O di ba? Bakit wala? So wala talaga ang report. and during that time that you were asking about this particular action to be furnished nga yung all members of the House, no? I remember the Appropriations Committee Chair, si Congresswoman, tinawag pa, meron halos 3 taong lumapit. No, because yung sa COMSEC kanila. yun eh. Sabi ko, it's It the has same. to be with the No, COMSEC. because they're saying, I don't know what her exact number was eh. But to make things easier, di ba, sabi ko, tanungin nyo lang Let's yung ask the COMSEC. COMSEC, yeah. Oo. Kasi hindi rin naman niya masasagot, hindi rin naman siya, di ba, hindi rin naman siya chairwoman ng Committee on Appropriations at the time, at hindi rin siya She made that miyembro. very clear, yes. So, hindi rin siya miyembro. Di ba kaya nga tinuturo ko na tanungin nyo yung COMSEC. COMSEC, kasi yung COMSEC, alam niya kung may report o wala. And what did the COMSEC say? Ano ba sa? Was Diba, there- was parang there hindi na a- sinagot directly, di ba? Parang tanda ko, we will consider, it's Yeah. an internal matter, Yeah. ganyan-ganyan, di ba? This has crossed over from the 19th to the 20th Congress. I was not the Hindi Appropriations kaya nga sabi ko, Committee Chair, tanungin na diba? lang yung Yes. COMSEC, So, diba? my question is this. Meron ho bang dokumento o wala? Wala. Wala. Eh, kasi- Sigurado na tayo. Hindi, wala. Sigurado naman ka na? Yes, because hindi pinapadala eh. Unless ngayon palang ginagawa, tapos papapirmahan, di ba? Ano yun, i-antedate yun? Pero wala, hindi yung pwede because nga dapat nasa archives na yun eh, di ba? Yeah, so be that as it may, sabi niyo po, wala. It's a violation of your rules. What can be done to correct this? Or are Iyon. there sanctions that should be imposed on people? Kaya nga sinasabi ko, binabalik ko sa leadership. Di ba sila naman majority, di ba? Pag sinabi lang patawag si Congressman Saldico, alam man hindi siya sumunod. Alam man hindi siya magpaliwanag, di ba? So, patawag na lang nila para tapos na. Okay. Explain to us the importance of this document, Ayan. Congressman. Ito Hindi, kasi doon importante. nakita, di ba, hindi naman lahat, liwanagin natin. May mga amendments, hindi naman porket sinabing amendments, masama. Okay. Anyway, importante muna is, hindi ka kasi makakapagdagdag doon sa isang bagay kung hindi ka magbabawas muna sa isang bagay. Kasi yung budget, hindi mo siya pwedeng Fixed siya. lakihan. Fix siya. Kung Fixed siya. 100 piso yan, isang So mga kababayan, yan po ang importante malaman. Sinong binawasan nyo? Sinong dinagdagan nyo? Magkano? Yung parang ganun ba? Bali wala na lang ba ito? So ibig nyo sabihin na wala nang nagtatanong dito. Si Congressman Tubitian ko na lang magtatanong dito at parang bali wala lang sa kanila. Pinapayagan na lang. Di ba? Dito may nangyaring tanggalan dito, dagdagan doon. At least sinasabi niya, hindi naman lahat. Di ba? Yun yung inaamindahan nila, di ba? Iba yung pundo na yun. Hindi naman lahat bawal. Hindi naman lahat hindi pwedeng gawin. Pero nga po, meron nga pong gusto nilang malaman sino ang tinanggalan ninyo, sino ang dinagdagan ninyo, magkano. So, baliwala na lang po ba ito? Pag ginanon nila ang pundo ng bayan, inikot-ikot nila, ginalaw-galaw nila. So, bakit walang nagtatanong? Yan. Siya lang pala. ang piso yan. Ngayon, kung magdadagdag ka ng budget, for example, yung flood control o yung DPWH, dinagdagan, saan sila nagbawas? At Yun. sino, ito pinakamahalaga,
sino ang nag-propose Yun. nung amendment? Yun ang sinasabi ni Senator Ping na proponent. Siya si proponent. Siya si proponent. Kaya napakahalaga. Sino ang nag-introduce nung amyenda na yon? Na sana makikita sa report ng small committee ng House GAB. Would Kasi that be hindi correct? yun ang ginawa, 'di ba? Ano ba ang inauthorize na gawin nila? 'Di ba? Ang inauthorize na gawin sila is tanggapin yung amendments, 'di ba? Ang congressman pag nagsabi ng amendments yan, normally ang sasabihin lang nila dagdagan to. Sino ang kung tinanggap man nila, sino ang nagdesisyon na Sino tanggapin ng yun? final decision maker Yes, is what you're yes. saying. Okay. Tsaka dapat nakaminuta yon, 'di ba? Yeah, pero- Dapat may minutes. Meron bang ganun, sa totoo lang, na pag meron ng private meeting or small meeting o lumipat na sa ibang kwarto, may minutes ba talaga yon? That's a, Ano yun eh? Committee yun, di ba? Yeah, yeah. Yung nasa Di ba? rules namin, committee dapat may report. Okay. Di ba? so how do you actually move forward? That's a good question, di ba? Point that you're making. Okay. Sinong proponent or sino yung humingi nag-introduce ng amendments? Sino ang nag-approve? So now my question is, how will you find out who did this? Hindi. Congressman Saldico would know. Yes, I know, but will the majority, ang tanong po dito, gagawin ho ba nila yon? Tatawagin ho ba nila si Congressman Zaldico? Eh di ba sabi nila gusto nila transparent, di ba? Cornerstone, sabi ni Speaker Martin. Oh, yun, di ba? Transparent. Eh di patawag nila Oh, yun. para patunayan na transparent, di ba? Okay. First of all, hindi naman talaga dapat umabot sa Is there ganito any eh. other way to find out? Wala Who eh. introduced? Wala. Kasi there was a way to find out kung may committee report o kung may minutes. Kahit nga yung So, siguro, ginawa nila ito dahil hindi naman talaga malalaman yung ginawa nila doon sa committee report dahil pag hindi nila pinakita yung report, walang makakaalam sa kung anong pinagagagawa nila doon. Diba? Kasi bakit ano pong dahilan, ba't ayaw ninyong ipakita? Para tuloy lumalabas, tinatago ninyo. Anong tinatago ninyo? Diba? hindi nga pinadala sa akin. So, ibig sabihin, wala. Pwede bang meron? Gusto lang itago sa inyo? Ayaw pakita sa inyo? Pwede ba yun? Ayoko maghula. Mas masama yun kung meron, tapos ayaw lang pakita, di ba? Ano Diba? sabi ni Comsec? I mean, let's leave him out. Alam mo, yung mga tao doon, nagtatrabaho lang yun. Kung ano ang utos sa kanila, di ba? Yun lang gagawin nila. Alright, we're gonna Kawawa naman yung mga yun. Pati sila, napag-utusan lang. Okay. Ayun. Following up from where we left off, sabi mo, sana makikita yon sa report ng small committee. Okay, Sabi yung mo, sinabi ko wala. sa'yo off the air, di ba? Para mas madaling maintindihan. Yung NEP, National Expenditure Program, yan ang proposal ng Gobyerno. Inaprubahan yan ng lahat ng department secretaries na papagkasyahin natin yung pera ng gobyerno, ganito natin gagastos. Tapos, magiging HGAB siya. House Yes. General Appropriations Bill. Yung NEP to HGAB, may pagbabago yan. Okay? Yung pagbabago na yon, ang nagbago nun, wala nang iba. Si small committee. Si small committee. Okay? Tapos magkakaroon ng HGAB to General Appropriations Act. Yung pagbabago doon, yun naman yung pinag-usapan ng BICAM. na BICAM. pagbabago. So that was what I wanted to ask next. Kung di mo man mahanap sa HGAB, pwede bang makita Hindi. sa BICAM? Hindi. Ang makikita mo lang sa BICAM is yung binago from, di ba, NEP, HGAB, GAA. Ang makikita mo sa BICAM is yung binago from HGAB to GAA. Yung binago from NEP to HGAB, Understand. nahandun lang yun sa small committee. The very powerful small committee. Okay. And you won't be able to find out even from the minority leader, si Congressman Libanan? It's the burden of the, di ba? I mean, kitang-kita na wala. Bakit, Yeah. kung gusto nila ng transparency, hindi ba dapat silang gumawa? Pero ang mabuti ngayon is, So parang wala rin magawa si Representative Tubi Tiangco. Dahil nasa independensya, di ba? Eh di yung leader dapat ipakita sa atin. Ito po ang ginawa namin. Di ba? Pero ayaw pakita. yun na nga, they committed during the interpellation, di ba? Yeah. They committed na, at least Congresswoman Swansing committed na lahat ng amendments will be done prior to second reading. Mas importante yun kaysa yung sinabing linakihan yung composition. So let's go to this, sir, because we don't have a lot of Yes. time. Sino ho ba si proponent? At pag si proponent Ayan. ho ba talaga ay Ayan. masama at may kickback? Ito po, let's lay down. Ito yung sinasabi ko, pakinggan yung mabuti kung gaano katuso ang proponent para lang kumita ng pera. Pakinggan niyo siya. Tapos walang masyadong nagtatanong, buti pa si Pinky. At talagang inuusisa niya. Pero wala din pong nag-pick up masyado.
The premise here, Senator Ping Lacson was saying, doon po sa mga kickback, sa mga flood control projects, 8 to 10% goes to the district engineer. 2 to 3% ang tawag po niya reseta. 5 to 6% bids and awards. 0.5 to 1% commission on audit. Wow, 5 to grabe. 6%, ito po, kindly help us, passing through royalty o lagay na ibinibigay sa politikong may control, May sa control, distrito kung saan inimplementa o itatayo ang proyekto. And over and above that, sir, 20 to 25% funder o project proponent. 20 20 to 25% ang funder. Ay, yung proponent yata sinasabi niya. Yes. Yan. O Kaya nga project proponent, politikong naghanap ng pondo para sa proyekto. Ito po Ayun. ang tanong ko. Kung kayo po ang funder, kayo po, I'm sure meron naman kayong in-appoint. Ayun po ha, yung proponent ha, yung funder ha, yung pong politiko na naghanap ng pera para doon sa proyekto na yon, may 20 to 25% siya. Mayroon pa po yan. Mayroon pa yata doon sa tinatawag nilang passing through. Mayroon pa rin yan. Biro mo yung mga kababayan, may trabaho na sila. Swerte nila sa buhay nila. Ang ginagawa nila, kinukuhaan pa ng pera, yung pera ng bayan na para sa proyekto na mapapakinabangan natin. Di ba? Puro porsyento dito, porsyento doon. Porsyento dito kay proponent, porsyento dito kay district engineer, porsyento dito sa kay kuwa, porsyento dito sa passing through. Mga kababayan, kaya naman pala puro buhangin ang laman ng ibang mga flood control project na ang nangyayari, taong bayan ang nadidisgrasya. Ang baha lumalaki. Kaya pala naman, o kailan matatapos ito? Hiningi ng amendment, Okay, ba, para yes. sa navotas? Yes. Does that necessarily mean that Congressman Toby Tiangco would have 20 to 25% of the project cost or 5 to 6% No. passing through? Oh, di ba? Okay, nakita ko yan eh. Magdududa ka. Di ba kasi pinag-aralan ko yung budget? Yung, minsan, ang proponent, hindi niya dinadala doon sa congressional district niya. So, it doesn't make sense. Di ba, kunyari kami congressman? Give me an example. Okay, for example, ako, congressman ng Navotas, di ba? So, titignan ko kung ano yung kakulangan ng lokal na pamahalaan na hindi kayang pondohan ng lokal na pamahalaan. Yun ang hihingan ko Yun ang dapat, ng di ba? proyekto at dadalhin ko sa distrito ko. Oh. Logical yan, di ba? Kasi lahat ng congressman gustong dalhin sa distrito nila yung proyekto. Of course. Wala namang Di ba? ayaw. Of course. Pero kung ikaw, congressman ka, ikaw ang proponent, tapos hindi mo dinala sa distrito mo. Why would you do that? Para kumita. Okay, sinagot ko. Di ba? So, yan yung proponent. Tuso. I see. So you don't bring it to your Yes. district. That is the proponent. Or kung wala kang distrito, Pero senador yun. hindi, party list. Party list, okay. And senador? Oh. Okay, sige, sabi mo. Senador, iba naman sa kanila may distrito, di ba? Iba, yeah. nagaling si... Si Congressman Libanan, party list yan. Wala siyang distrito, di ba? Wala akong sinasabi. Sinasabi ko lang na ikaw ay party list, wala kang distrito. Di ba? Congressman, meron silang probinsya. O party list, tapos party okay. list, tapos ang laki-laki Okay. ang laki ng... Pie na nakuha. ng ng budget. nakuha mo. Paano mo papaliwanag? Bakit padadaan sa party list? Bakit hindi na lang yung congressman, kung saan may distrito, siya proponent? O got it. balik natin yung sitwasyon. Kung ikaw, Pinky, congresswoman ka, bakit hindi ka makadala ng pondo sa'yo, pero may party list na kaya magdala ng pondo sa'yo? Okay, yeah, it doesn't Paano mo make sense. papaliwanag yun? Okay. Wala naman silang distrito, di ba? Yeah. So medyo Nangyari yun. questionable nga po yun. But they are given that opportunity, responsibility, and that power to appoint, hindi ho ba? What do And you mean to appoint projects. Hindi, yun yung To small nominate committee. projects. Yung small committee. Kasi di ba, okay, sasabihin natin, kunyari lumabas yung NEP. For example, ako susulat ako. Itong mga hindi napondohan, baka pwedeng Yeah. madagdagan. Di ba? Pero susulat ko for Navotas. Ngayon, ang magdidesisyon nun, Si small committee. small committee. Got it. Okay. Di ba? So basically, kailangan malakas ka kay small committee. Basically, ganun. Okay. Hindi ka malakas sa small committee. Di ba? Hindi ka Hindi naman, malakas. hindi naman dahil hindi ako malakas sa small committee. Ibig ko lang sabihin, maging transparent. Kung wala kang itinatago, Yun. Ilabas bakit mo. hindi mo Okay. ilabas? Alright. Kung ako may amendment, kaya gusto ko sa plenary eh. Kung ako may amendment, di naman ako nahihiyang itago yung amendment ko dahil Hindi ka nahiyang ipakita, hindi itago. Ay, sorry, hindi itatago. ako nahihiyang i-propose sa plenaryo. Okay. Kasi kailangan ng mga kababayan ko yun eh. Alright. So, Diba? we've run out of time though. Do you think So that yun yung sinasabi would, na
proponent. Na proponent. Okay, now I understand. I couldn't quite get Okay. it. So quickly, sir, do you think that with the amendments to the budget process now, Grabing tuso nila, no? Kumita lang sila. Di ba? Papaikot-ikot pa sila. Hihingi ka ng budget para sa project. Hindi pala pupunta sa lugar mo. Oh my this will God. help in terms of transparency? Yes. Okay, makakatulong po talaga Yes. ito. Okay. Kasi lahat magmamalinis, di ba? Wala nang gusto ano siguro, wala nang ano kasi di ba? Tatanggapin na lang yung net as is. Oh, where is. yan ang tingin kong positibo eh. Wala na, sino pa maglalakas ng loob? Eh, sabihin eh, tumahimik na muna tayo kasi nabuking na yung mga